Magandang araw sa ating lahat mga boxing fans Saan mampanig kayo ng daigdig na ngayon no? Ang um, pag-uusapan natin, topic for today sa ating uh, Bad Aratilis Boxing Channel Ay tungkol sa nalalapit na Kasi matatapos na indikada Pag-usapan naman natin kung sino-sino yung mga posibleng uh, Kandidato na best fighter of the decade no? So ito, best fighter of the decade nung nakarang dekada ay walang duda no ang tinanghal na best fighter of the decade si Manny Pacquiao at saka walang ganong usapin diyan dahil si Manny Pacquiao at that time ay very dominant sa kanyang uh, sampun taon no? isang dekadang uh, pagiging professional boxer no so hindi pinagdudahan yan kahit na si Mayweather yung nag-claim na siya yung uh, number one uh, pound for uh, number one pay-per-view king eh hindi naman question yung pagiging dominant ni Manny Pacquiao ang ating pambansang kamao no, na karandikada no. So ngayon, medyo walang ganung kasing dominant ni Manny Pacquiao na boksingero Baka nga ang problema niya dahil fighter ang pinag-usapan. Kasi kasama dyan yung MMA no. Yung MMA, baka mahaluan pa na maging best fighter of the decade ay uh, isang MMA fighter no so tignan natin yan na eto naman traditionally hindi naman sikat yan noon no sumikat lang yan na nagbigay lang ng uh, prestige dyan sa fighter of the decade syempre ang ating pambansang kamaw pa rin na si Manny Pacquiao no dahil nagwagi siya ng ilang uh, sa Boxing Writers Association of America na kailang uh, Boxing Writer of uh, Ayer Award si Manny Pacquiao noong nakaraang mga dekada. Okay, tignan natin. Siyempre, nangunguna dyan ang uh, tinatago nga ngayon na pinakamalakas kumita sa boxing dahil sa siya may pinakamalaking kontrata. Alam na natin yan, si Canelo Alvarez. No? So, uh, isa yan sa mga pwedeng magwagin yan. So sa sating mga pananaw muna bago natin sila talakayin kung ano ang latest. Siyempre kung kung sila ay uh, kandidato diyan Fighter of the Decade, dapat na siguro ibigay naman natin yung latest sa kanila no. Tapos uh, tingin ko diyan malakas din yung mga heavyweight ngayon. So uh, kasikatan ng mga heavyweight yung tingin ko dyan, tsaka welterweight din. At syempre, yung napakahabang panahon ng number one, pound for pound, na si Lumachenko. Sa welterweight naman, eh, tingin ko dyan, dahil sa dami na superstars ng wel welterweight, kung sino yung, yung may pinakamalaking chance, syempre, yung, yung makakapag-unite ng lahat ng belt o yung tatagorean natin ngayon na uh undisputed champion no so dalawa yung may tendency niyan na maging oh, tatlo pala no sa middleweight uh, sa heavyweight at saka dito sa welterweight no so sila yung uh, may, uh, may may long shot pa rin yung mga mabababang uh, mabababang uh, uh, weight division katulad ni Naoya Inoue na patok na patok, medyo paborito to ng uh, Ring Magazine, baka makalusot no. Lalo na kung uh, siya yung mananalo siya sa ating uh, kababayan na si Nonito Donaire. So, sa tanong na si Manny Pacquiao ba ay may pag-asa na maging uh, another uh, fighter of the decade no. So dalawang decade, eh, long shot pero kung ma-unite niya kung matatalo niya ngayon si Turman at matatalo niya sa mga susunod yung mananalo kay Spence at saka kay uh, uh, Sean Porter. At uh, posible pang matalo niya si si uh, Terence Crawford. Eh pwede no, pero uh, baka hindi niya kayanin 'yan ngayong taon, eh 2019 na. So malaki pa rin, pero kung naghabol pati 'yun magbibigay ng award niya ng Fighter of the Decade ng isang uh, makasaysayang uh, paggunita eh pwede nilang ihabol si ang ating pambansang kamao. Okay? So punta na muna tayo yung mga nabanggit natin. Uh, wag na i-update naman natin sila, no? Eh isa lang na muna sa sasagutin natin. Yung may isa tayong viewer na ini-insist niya na ang susunod daw na kalaban ni Manny Pacquiao pagkatapos nitong si uh, Ketorman ay si American, no? gaganapin sa Middle East. Anyway, wala namang problema dyan kasi nag-uusap na raw sila. Eh marami naman nakikipag-uusap sa kampo ni Manny Pacquiao. Ibig sabihin, ganyan yung stand ni Manny Pacquiao. Eh, no? Yung pwedeng makipag-uusap sa kanya lahat. Posible ba na si si ano nga, si American nga. Alam mo, maraming pera yung mga ano eh. Maraming pera tong mga... Uh, prinsipe ng iba't ibang kaharian dyan sa Middle East, sa Saudi, uh, mga prinsipe o mga, um, uh, ano ba tawag dito sa mga Emirati, o Emirati ba, o em basta gano'n, no? yung mga pinuno ng Dubai, ng mga United Arab Emirates, maraming pera yan eh. Kung sila magbibigay ng mas malaki sa kikitaing per pay, pay, pay per view, ni Manny Pacquiao pag naglaro siya sa Las Vegas. Eh bakit naman hindi? 'Di ba? Definitely uh, mas magaan, mas magaan si American na kalaban kaysa kay uh, Terence Crawford uh, o tsaka kay Errol Spence o kung makasilat si Sean Porter eh mas magaan kalabang si American kaysa dun sa tatlong nabanggit kong boxer no? so kung may posibilidad ba na labanan eh, pwede namang talagang malaking posibilidad kung ang i-offer nila na guaranteed kay Manny Pacquiao kahit walang pay-per-view ay 50 million dollars bakit hindi tatanggapin niya ni Manny Pacquiao mas lesser yung risk na matalo siya mas lesser yung risk na uh, magkaroon siya ng brain damage kung si American lang eh, si American lang naman ah uh, hindi naman natin nila lang si American, no? Pero yung yung <clears throat> ano lang naman, ang dala-dala lang naman ni American, hindi naman siya kilala na malakas sumuntok na boxer, kung di yung bilis lang. Eh, kayang-kaya na yan sa kung operan mo na guaranteed na 50 million si Manny Pacquiao. Bakit hindi nga naman lalabanan? Pero, kasi ang ganda ng tournament eh 'di ba? Ang ganda ng tournament pag, pag uh, sa tingin ni Manny Pacquiao eh mababala yung offer. Bakit naman nilalabanan si Amerikan samantalang yung potential na pay-per-view ng labanan ni Manny Pacquiao at saka nitong mga 'to nung mga sa tournament ng PBC ay eh, malaking-malaki 'no? So siguro kung baka sa intriga ng mga tao at sa tagal inabangan eh baka po po ano tumuntong ng 1 million buys katulad na lang ng mga nangyayari sa mga laban ni Manny Pacquiao nung araw nung panahon nila na uh, nasa peak pa sila ng kanilang kasikatan. Okay? So punta na tayo dun sa mga nabanggit natin kay Canelo Al Alvarez ano ba latest? Syempre, ang gusto ng mga tao sana, <clears throat> mga boxing fans, Ganon din yung ka kumontrata sa kanya na The Zone. Ang gusto sana dyan kay Canelo Alvarez ay muli silang magharap sa ikatlong pagkakataon ni uh, Triple G. No? Eh kaya lang wala na yung ano wala na yung uh, ano tawag doon? Yung masyadong pananabik ng tao dyan sa laban na yan. Parang yung pananabik ng taon noon ya laban ni Errol Spence at Terence Crawford, medyo nabuhasan na rin ng pagpasok ng mga superstars ng heavyweight na anytime. Kasi ang kagandahan sa heavyweight, sa totoo lang mga kapatid, kahit hindi ganong sikat, Uh, eh, ngyari nga kay Tabacho Ruiz di ba? Diba? kahit hindi ganong sikat eh pag tinamaan ka may pagkakalagyan ka no? so Ah, uh, at saka ang dami na na naka nakahilera na laban sa heavyweight na talagang alam na natin na magaganap, no. So bigyan natin kay na idea ilan ilang ba bay may hawak na, ilan yung may hawak na belt ngayon sa heavyweight? 'Di ba si Ruiz, apat uh, yung hawak niya, tatlong major, no. IBF, uh WBO at saka WBA, hawak ni Andy Ruiz hawak naman ni ni <coughs> Deontay Wilder ay yung uh, WBC no. So pag nagharap yung dalawang kampo na yan, kaya lang alam na natin eh, di ba? Si Deontay Wilder ang lalabanan niya si Ortiz muna, yung uh, rematch nila. Tapos si Tyson Fury naman na kinikilalang uh, lineal champion ng heavyweight uh, ang makakalaban ng isa panlaban bago niya makaharap si uh, Deontay Wilder for panibagong rematch no so tapos si Anthony Joshua naman at saka si uh, Andy Ruiz Tabacho Ruiz ay magre-rematch uli at na natupad na yung kagustuhan ni ni Andrew Ruiz bilang champion na sa New York uli gaganapin sa Madison Square Garden. So nakahilera na yang magagandang laban na yan. Kaya natabunan na, na yang uh, pagnanasa ng mga tao na ah uh, si Canelo Alvarez eto muna mga kondisyon niya para harapin niya eh ano ngayon kung hindi kayo magkaharap bahala kayo sa buhay niyo uh, marami ng match up na magaganda dito na lang eh di ba o panay finals na rin, na, rin yung World Boxing Super Series di ba ang inaabangan nga natin pasensya na kayo wala pa rin akong balita eh kay Donaire at kay Inoue uh, kung kailan at saan yung finals magaganap, eh, abangan na lang natin, no? So, wala na yan. Hindi na natay tayo concern. Yung mga maaarte, tapos na sa, tapos na yan, eh. Era pa yan ya, no? Eh, si may weather kasi, nung panahon ni may weather, eh, talaga namang inaabangan mo rin si may weather na kahit hindi sila naglalaban ni Pacquiao, ang sarap naman ng panoorin ni Mayweather versus kung sino man at si Pacquiao versus kung sino man. Etong eh, mga to, Ala, hindi naglalaban si Spence at kasi Terence Crawford. Sino yung nakakalaban ni Terence Crawford? Ayun, sila American. Ngayon wala nga eh. Problema ni Aram, sino ilalaban niya sa susunod? O patay na patay na yung karir ni Terence Crawford. Naghamo na lang dito sa kabila na hindi naman siya pinapatulan dahil under lahat to kay Alhaymon at pinayayaman lahat to ni Alhaymon dun sa kabila. So, mas exciting talaga yung mga meron ng date. Hindi na tayo tapos na yung pangangarap natin na kailan ba yung mga... Tignan yung sinabi ni Bob Arum, sabi na sa inyo, lokohan lang yun eh. Na pagkatapos na pagkatapos, ihanda ko na yung laban ni Terence Crawford tsaka ni uh, Errol Spence. So, wala naman, hindi niya kaya yan. Hindi niya na mahawak yung mga uh, gusto niyang ilaban kay Terence Crawford. So, uh, magaganap na rin yan yung laban na yan kaya dalaway option ni Manny Pacquiao pero hindi pinag-uusapan ni Manny Pacquiao yan eh masyado siyang focus kay Turman sinagot lang natin yung uh, nagsasabi na si Amerika na raw pwedeng si American pwede rin naman tung mananalo kay uh, Errol Spence at tsaka kay Sean Porter pero wag naman itulot ng uh, panahon na pwede rin siya magretiro na, 'di ba? Kung ayaw na niya talaga. O okay, marami naman pera na sa si Pacquiao. Okay, pag-usapan pa natin yung mga ibang kandidato sa Fighter of the Decade, no? Si Lomachenko, syempre, lagi siya nariyan dahil ang tagal niya ng pound for pound king. 'Di ba? Siya yung laging number one sa marami sa Ring Magazine. Kasi Ring Magazine naman yung pinakasikat na nagbibigay ng uh, rating. So, siya yung napakatagal na na pound for pound king. Ang problema, siyempre hindi natin ma maano no, may walay lagi nung panahon nila Pacquiao. Nung panahon ni Pacquiao na siya yung pound for pound king. Eh ang laki ng kinikita ni Pacquiao. Guaranteed kay Pacquiao 20 million dollars, dollars uh, sa 1 billion pesos kada laro kada laban ni Manny Pacquiao, kahit sinong kalaban, yan yung guarantee, guaranteed purse ni Manny Pacquiao sa pay-per-view. Okay? Tapos 1 million yung kaya malaking malaki. Kaya, lagi ang laban ni Pacquiao sa Las Vegas, kasi sa New York, mas, mala, mas mataas yung tax sa New York. Okay, so, ibang iba, no? makana lang ba kinita ni Lumachenko? Actually, hindi pay-per-view si Lumachenko. So, 3 million siya na nakaraan. Ngayon siguro, kung tataas man, hindi abot ng 5 million. Ganun lang kinikita niya at masaya na siya ron. Anyway, malaking pera pa rin naman yun. Pero, sa status niya bilang pound for pound king, eh, sayang, no? Kung, kung natuto sana siya na sumugal na umakit sa ibang ano. O kaya labanan niya yung mga sikat. Yung mga maingay ngayon na mga bata, sila Tio Pimo Lopez, eh, total eh, nung mahirap sa top rank eh. Meron naman panlaban kay mula ng mga bata. Ayaw ring ilaban. Kasi nga, eh, ayaw naman nila na matalo naman si... Chopimo Lopez o kaya matalo si Lumachenko. Yun yung gusto masyadong wais to si Bob Arum. Okay? So, kaya ang susunod na laban ni Lumachenko sa UK dahil hindi niya mababayaran dito pag dito lang lumaban sa US. So sa UK siya lalaban, lalabanan niya yung kapwa niya gold medalist sa Olympics na si Luke Campbell, no? Na hindi rin sikat sa US, kaya hindi rin pwedeng pang pay-per-view. Maano lang, mapapanood lang sa ESPN, no? Pero ah uh, dahil doon, malamang to sa Auto Arena sa U Arena sa U UK gaganapin yung laban na susunod ni Lomachenko. 'Di ba? Ano napupunan niyo ba? Pound for pound king ka, pero hindi ka sa Las Vegas at hindi pa sa pay-per-view. So, kakaibang kakaiba, no? Unlike nung panahon ni Lamani Pacquiao. Okay, ah uh, punta na tayo sa iba. Okay kita nyo, hindi mauubusan talaga ng... O, sino yan? Okay, punta pa tayo sa iba, no? Sa heavyweight. Kasi dito, malamang kung sino yung makakapag-unite na unibe na unified ng mga belts eh isang isa lang naman ang belt na i-unify nila yung hawak ni Deontay Wilder no so kung sino yung makakapag-unify malamang candidate din yan for fight, fighter of the decade okay ang kakaiba rito yung mandatory yung mandatory ni ng IBF na si Kubrat Puleb. Kubrat, kung nakikinig ka, alam nyo ba nangyari rito kay Kubrat? Nasuspende ng kalahating taon. Alam nyo kung bakit? Eh, mandatory dapat siya na IBF eh. uh, ibig sabihin, dapat ipagtatanggol ni Anthony Joshua kung nanalo si Anthony Joshua. No? So, dahil natalo si Anthony Joshua, nag-rematch muna sila ni Andy Ruiz. So, malamang ang susunod na kalaban nang mananalo sa Anthony Joshua at saka si Andy Ruiz, etong si Kubrat Puleb. Okay. Ano ang kakaiba rito kay Kubrat? Pangalan na pangalan kasi Kubrat na Kubrat eh. Kubrat. <laughs> nasuspend siya. Hindi dahil na... Yung mga ibang boxer nasuspend siya pag nakipag-away, nakipag Yung isa sa mga female... Uh, reporter ng boxing na ini-interview niya. Ba, hinalikan niya na lips to lips o oh, suspended. Eh, pero may pinakita yung kampo ni Kubrat eh. Kasi hindi nahiwalay yung pangalan niya sa kanyang attitude. No? Mayamang ka na eh, boxer ka, di ba? Mandatory ka, pwede kang lumaban sa championship. Babae lang, no? Halikan lang. Lip to lip. Lip to lip lang suspended 6 months. Pwede ka namang maglip tulip ng legal. Asawa mo, girlfriend mo na lang eh. Kasi may pinakita siya na inaakit na siya nitong mga reporter. Eh, bit ka naman nagpaakit. ba diba? yun lang naman yun eh. Kung inaakit ka man, o di okay na yan. Na, eh, syempre, nakunan sa ano. Hindi, ko, hindi natin alam kung sinadya nung reporter nakunan sa camera yung Uh, panayakit niya siguro nung hinalikan siya ng lip to lip yari si Kubrat Kubrat Pulib ngayon, ang nangyari ngayon suspended siya, pero inaapila niya na makakalahati lang yung suspension, okay? so yan ang mandatory ni nang uh, siya ang pwedeng kumalaban pero mayroon pang isa na pwedeng maging kalaban After na rematch, no? eto naman si Alexander, Alexander Usyk. Siya naman ay uh, undefeated champion ng cruiserweight. Eto yung susunod eh, cruiserweight tapos heavyweight na. So si Alexander Usyk, siya number one champ, ring magazine champion ng cruiser cruiserweight. Uh, undefeated at saka ano siya no, former ano to ang tawag dito undisputed so kanya lahat ng belt pero naubos na dahil hindi niya napagtatanggol yung iba gusto na mag heavyweight ngayon ang tanong kaya niya bang mag heavyweight no si Alexander Usyk eh kaya naman dahil nung siya ay amateur lumaban niyan sa abab uh, above 200 pounds o uh, tinatawag nating super heavyweight no so kung magiging heavyweight siya, kaya niya naman lumaban. So, nadagdag pa to sa mga pangalan ng mga sikat na heavyweight. Kaya hindi mauubusan na magagaling na pangalan. Unlike sa uh, Canelo Alvarez sa middleweight. Silang dalawa lang ni Triple J at ni Danny Jacobs. Eh. E, umangat na si Danny Jacobs. Kaya, speaking of pag-angat, ay hindi, eh, dito pa muna tayo. Meron pa pala si Dylan White. Eto, kawawa naman si Dylan White. Kasi, asya ah, siya ang mandatory ng uh, WBC, number one contender ng anim na taon na. So, nalalagpasan siya, hindi siya napapalaban kay Deontay Wilder. Kasi nakahilera na yung lalabanan ni Deontay Wilder. So, hintay-hintay lang. So, ang daming talagang contender dito sa heavyweight. Kaya, magaganda ang magiging laban natin. Nariyan pa si Joseph Parker. O, ba diba, Na may laban ngayon. Nakaisa-isang nakatalo kay Andy Tabachoy Ruiz. Okay, so very exciting tong ano, tong heavyweight uh, division. Punta naman tayo kay Canelo Alvarez dahil nga sa pagtanggi ni Canelo Alvarez. Siyempre, kung tatanggi ka, binabayaran ka ng The uh, Zone ng napakalaking pera. Tatanggihan mo lang yung The Zone. Kaya nga inaabangan ko 'yan eh. Ano ang magiging reaction diyan ng The Zone sa pagtanggi niyan na kalabanin ni Canelo Alvarez sa ikatlong pagkakataon si Triple G no. Oh, 'yun, ang ina-offer ngayon ni Canelo Alvarez, gusto niya labanan yung light heavyweight champion na si Sergey Serge Kovalev no? Oh, so gusto niya 'yun yung kina-counter offer nila ni Golden Boy Promotion sa The Zone na instead na sa si Triple G ang labanan niya, eto munang si Sergey Kovalev sa light heavyweight, no? Tapos Ah, uh, nagsasuggest siya na mag, makipaglaban muna si Triple G sa another champion no. Sining uh, other champion 'yun si Andrade no. So pag nakatalo raw ni ano kung sino yung manalo, 'yun lalabanan ni uh, Canelo Alvarez kung mananatili pa siya sa middleweight. Okay? So 'yan yung mga kaganapan kinikilala natin. Siyempre, congratulations nga pala uh, sa hindi ko alam kung nasabi ko ba na isa rin sa mga ano sino uya inuwi uh, kinoconcider din kasi paborito siya ng Time Magazine Congratulations nga pala kay Jimwell Pacquiao no sa kanyang pagkakapanalo sa kanyang laban at saka nga pala uh, suportahan natin yung aking other channel yung mahilig sa basketball pinature ko dyan yung uh, sa uh, sa ano yung uh, saan mapupunta posibleng mapunta sila Kawhi Leonard, si Kevin Durant at saka iba pa no si Clay Thompson. So hanggang dito na lang bad a po.